Hello everyone! Welcome to the Manalos! Araw, ang food trip namin is beef wrap, Doritos, and coffee jelly courtesy by Tita Sunshine. Yung coffee jelly by Tita Shine and Ang napakasarap na beef wrap ba to? Beef wrap ala taco style. Beef wrap ala Chef Abo, courtesy of Chef Abo, and Doritos courtesy by me. At kasama yung cheese sa kanyang prepare. Wow! With spices. Chef, pwedeng pakibilisan yung pag-explain. Ano bang meron dito sa So meron siyang beef, tomato, lettuce, onions, and flat leaf parsley. Sa mga hindi nakakaalam, magaling ang kuya ko magluto. Yes. So, kung sino dyan yung naghahanap ng mapapang asawa, eto na. Tanan! Available. Yes. Tapos, meron din tayong dessert requested by Rachel, ang ating coffee jelly. Puro request lang ako, di ba? Yes. Oh, ano pa bang inaantay natin? Ha? Panalo to. Malasa. Grabe talagang ano to, parang finger licking good. Ayan, tumutulog pa siya. Oh my goodness. Wala tayong tissue. Wala hanggang lit na lang tayo. Grabe. Kaya natin lang siya. Tabasco versus Sheila. Grabe yung legs ko, parang Coffee jelly. puro tulo na siya ng ano mo, Jay, beef wrap. Mas masarap to kaysa sa mga na-try kong beef wrap. Sasama siya. Grabe. Walang diet ngayon. Di ba nag-exercise naman tayo kanina, di ba? Doritos. Sausaw sa fish. Na, anong tawag doon, Tashay? Dance, ano ba yun? Just dance. Just Dance ng PS4. So, kanina, nagsasayaw kami ni Rachel for 1 hour para i-ready ang aming sarili sa kakaingin namin ngayon. Akala mo naman, magaling sumalaw. Masabi lang. Sarap to. Di ba sa blood? Tapos hindi na pala nagre-record. Nagre-record pa. All-time favorite, Doritos. Favorite ko ba to o sadyang mura lang talaga siya dito? Ewan ko ba, yan ang lamang chips na binibili ni Tito mo. Hindi kami nawawala ng Doritos dito. Yes, napaka-healthy namin dito. Sarap yung coffee jelly mo. Yes, tapos nakakatuwa yung kutsara namin, papakita ko lang. Ayan. Courtesy of IKEA ba ito? Hindi ko na din maalala. Parang after siguro mga 4 years, ngayon na lang siya ulit nagamit. Grabe. Tsaka yung coffee jelly niya to, hindi siya masyadong matamis. Hindi siya nakasawa. Kasi na-request rin yan ni RJ. Kasi nga, since diet conscious na si RJ ngayon. So, sabi niya sa akin kanina, baka maparami ako sa coffee jelly mo, pwedeng huwag masyadong matamis. Kaya pa. Eh, since nagluto siya ng beef wrap, eh, pinagbigyan ko na. Kasi baka hindi niya ako pakainin ng napakasarap na beef wrap. Grabe. First time yun, Tashay. Nakumain ang gawa ni RJ Oo, ng beef wrap. na. Nag-beef wrap ka na ba before? Beef shawarma. Beef shawarma, pero itong beef wrap, mas masarap dun sa beef shawarma na ginawa niya. Grabe. Shawarma tortilla wrap. Yung Arabic shawarma, bread. Arabic bread siya, Arabic flat bread. Etong tortilla wrap, mas manipis siya compared dun sa may ginagamit sa shawarma. Yung sa shawarma, parang siguro dobleng layer nitong tortilla wrap. At saka medyo powdery yun. Tapos eto kasi, pag hinawakan mo siya, yung texture niya parang plain lang.
yung Arabic bread, medyo magaspang siya na parang meron pa siyang konting flour. Ito, one of my faves to sa mga nilulunin ko yan itong mga wrap. Pati, tapos biryani. Ay, Ito si naman, RJ mali ka parang- ba? Mamaya ulit Julia. Ayoko na. Ayaw mo na kung kailan ubus mo na. Ayaw mo na, nagko-control ka lang. Grabe. Ay, gayahin mo nga yung nauso ngayon yung mga primitive na bata. Yun nga sample. Uso yun ngayon eh. At paano naman yung ano? Tayo Kain, mo yan. yung kain ni Mark Queens. Jay, reaction ni Mark Queens. Oh wow. Oh wow. Oh. Kasi napakahilig namin manood ng mga food vlogs. Isa sa mga favorite namin, si Mark Queens. Tapos, Food Ranger. Food Ranger, tsaka yung best ever food review show. So, eto na. Nakakintay mo kami. Sriracha din pa naman. Hindi masyado. Merong isa pang sriracha na ano, na sauce na mas maanghang siya. Pero hindi kasi kami masyado mahilig sa super anghang. Yung At tapos yung parang ano. Yung Tabasco favorite ni Tito. At pag lumingon ka, akin ka. kawawa naman. Kawawa na lang. Ay, sa truck na lang. Sa bahay. Ganyan talaga pag mga single. Kahit ano na lang. Kahit pagkain, nakakausap, para lang mahanap siya. Sabi nga nila, yes. Sabi nga nila, meron lang nag-iisang totoong pag-ibig sa mundo. Yun ay ang food love. Walang magaling doon tayo mamaya. Walang magluluto mamaya ah. Ay, magluluto? Wala ko na ang tayo luluto. Wala nang iluluto. Kasi natatakot akong maunahan nila ako at maubusan ako. Kaya, kailangan makipaghabulan sa kanila. Pang speed eating tong magkapatid na to. Ako, parang ano, Slow eating. slow eating. Kung meron yung contest para sa pinakamabagal na pagkain. Healthy to, di ba? Shal, huwag ka naman iya. Ito yung last, hesitant ko. Kanina pa siya nakatitig dun sa, sa last Ganun piece siya, ng no? wrap. Tapos titingin siya sa amin, parang nakikiramdam. Gagalan siya, oh. Sabi niya, may aangal ba? May aangal? Yeah, nagmamouth water na ako. Kaya ngayon parang lately, ayoko nang kumakain ng sa restaurant kasi iniisip ko, ang mahal ng babayaran natin sa restaurant. Tapos, pwede naman natin siyang iluto sa bahay na ayusin mo lang yung presentation. Tapos, mas masarap pa. Tsaka, di ba, mas komportable ka kung kunyari, nasa bahay ka, nanonood ng movie, tapos kumakain. Tama po. Kasi nasa restaurant ka, minsan maiinis ka pa. Lalo na kapag yung server, minsan, naiintindihan naman natin na pagod na sila, pero yung tataray-taray, ganyan. Tapos isa-serve sa'yo, napakasarap na pagkain. Nawalan ka na ng gana. Tapos alam mo ba talaga kung paano niluto? Malinis. Yes, correct. Kasi meron sa minsan sa restaurant na yung mga ano rin, di natin masabi kung ano ginagawa sa food. Pag, Minsan nga, di ba? kasi ako nagtrabaho sa food industry. So ayaw ko yung mga ganun. Ano bang pinaka-word? Bagong recipe. Depende pa rin kasi dun sa nagluluto, di ba? Sabi nga nila, pag nagluto ka ng nasa puso, mas masarap yung kakalabasan ng pagkain. Pero nga, kung hindi ka naman happy sa work mo, alam mo na, That's right. parang may hugot, hindi happy sa work. Grabe, tapos na natin. Grabe si Mot. Ah, Grabe. So, Rachel, anong masasabi
masasabi mo sa luto ng iyong kuya? Masarap pa din. Favorite masarap ko pa rin. Favorite wrap ko pa din. Alam mo kung paano ginawa. Malinis, healthy, sarap. Yung beef, hindi yung, alam mo yung, di ba yung Tira-tira lang na beef. Oo, yung tira-tira na beef. Minsan, tapos ang hirap mong nguyain ganun. Minsan parang chewing gum na yun talaga. Mm, Tapos ang bigat niya sa tiyan. correct. Parang ayoko nang ipakita yung chan ko ngayon. Kasi pag tumayo ako, baka mapagkamalan akong buntis. So, next time ulit na food adventure namin sa susunod na day off. Kasi usually, nagkakaroon lang kami ng time na magsama-sama pag day off namin. So, abangan nyo. Paalam! Bye!